Lang kung ipakita kamot lang. Ini kamot ha. Lagyan. Kamot. Agoy. Ikan manggadit sa oksis. Oh. Klaro kayo, duha ang gapitik. Tapos kani wala ipang pansan eh. Now, klaro kayo kay ikan mo sa oksis, na buntingol. Oh, wala ito lupa niya. Okay. Okay. Kadang-kadang. Dada, ano ba nila yung kulur? No? Mamarang lang ko, no? Okay. Sige mo. Pahilok daw yan. Sige na kayo. Hindi ka na kayo. Karong nga po na imong naungkot. Sakit mo bang magkawag? Order ko din. Order. Laway naman ako ng sila. We bow our heads and we humbly pray, Lord, please remove my pride. Ano mang pinagyayabang ko. That humble, contrite heart of God is what we ask for. And Lord, keep us free from sin. Tabantog sa oksis na ganyan. Mawala sa siyempre. Safe from all distress, from worries and anxieties, as we wait for blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Ha? Also, sa likod, parang